Welcome back to my channel, and for today's video I will be discussing about some problems regarding Newton's law of motion, especially with the second law of motion or the law of acceleration. Then I'll be showing you some examples about pulleys. So ito, bago natin i-discuss yung mga problems na meron ako dito, I'll be discussing first what are the forces na meron tayo sa isang object. So halimbawa ito yung object ko, makikita nyo sa illustration na to. If this is my object, meron tayong 4 forces na meron dito. Una, let's start with this, F sub A. Ito yung force na tumutulak doon sa object pakanan. Okay? So kaya meron siyang direction na rightward. Ngayon, halimbawa ito yung object ko, then kapag gumalo yan ng pakanan, ibig sabihin meron tayong in-apply na force pakanan, and that force is what we call the applied force. Then yung isa naman, yung kabaligtaran naman niya is what we call the friction force. So itong F sub mu. Okay? Yung force na yan naman yung tumutulak sa object o pumipigil dun sa force na applied. So kabaligtaran yung direction. So kapag napapansin ninyo, humihinto yung isang bagay, ibig sabihin, kung gumagalaw siya ng pakanan, then bigla siya huminto, ibig sabihin, merong force na nag-oppose. And that force is what we call the friction force. Then meron din tayong tinatawag na gravitational force. Ito yung tinatawag din nating weight. That is also equal to weight. Ang weight natin, yan yung bigat. Okay? Yan yung bigat na tumutulak naman sa object pababa. Okay? So yun yung weight natin. Pag sinabing weight, there is a formula for that. With respect to gravitational acceleration, which is 9.8. So pag ginahanap natin yung weight, given the mass, gagawin nyo lang, yung mass, imumultiply nyo lang sa gravitational acceleration na 9.8. So yung tumutulak sa object pababa is what we call the gravitational force. Then meron din tayong tinatawag na normal force. Kapag ang object ay naka-place sa isang surface, halimbawa ito yung object, ito yung surface natin, yung surface na to, naglalabas to ng force na pataas. Yung tumutulak naman sa object na umangat siya. Pero ngayon, hindi siya aangat kasi nga meron tayong tinatawag na gravitational force na tumutulak naman sa baba. Pantay yan. Yung normal force at gravitational force, pantay yan. Kasi pag hindi yan pantay, ang tendency, yung object natin, it's either bababa or aangat. So pag pantay yan, the object will remain at rest. So, nagkakaroon tayo ng normal force kapag nakalapag yung object sa isang surface. Okay, so para mas maintindihan ninyo, let's have some examples. So, the first example that I have in here is this. Kung mapapansin nyo, meron tayong dalawang object. Then, meron tayong tinatawag na tension wire sa gitna nila. This is a wire between the two objects. Ang kailangan natin mahanap is the the acceleration and the tension force. Pinaka main formula na gagamitin nandito is yung F equals ma. So ang given dito yung total force or the net force na meron sa system. Ang given pa ay yung dalawang mass. Ito yung object number 1, yung 4 kilograms, then the other object is 8 kilograms naman. Hanapin natin yung acceleration. Para mahanap natin yan, gamitin natin yung formula na to get the A. So, yung F natin, given na 48, net force yan, total, 48 newtons equals, yung mass na gagamitin natin, meron tayong dalawang mass. Since total force ang ginamit, total mass din ang gagamitin natin. So, ipag-a-add lang natin yung dalawang mass. Ito yung mass natin, 4 tsaka 8. So, 4 plus 8, that is 12. Then, acceleration yun yung hinahanap natin. So, to get the acceleration, divide both sides by 12. Divide natin, cancel to. Equals A. Then, divide natin 48 divided by 12. That is equal to 4. So, the acceleration is 4. The unit of the acceleration is meter per second squared. We all know that because I have said it already with in my previous videos. So, we already have the acceleration, that is 4 meter per second squared. There is one more thing that we need to find, which is the tension force. Ang tension force, ito yun yung nasa wire.
Para mahanap natin yan, merong dalawang paraan. Pwede natin gamitin tong formula na to. So, pwede natin gumamit ng tension is equal to M1 or the mass 1, ito yun yung 4, divided by total mass. Total mass na lang yan. Pag sinabing total mass, yung pag-a-add mo lang yung dalawang mass o masses natin. Then, imumultiply mo lang yan sa net force. Ang net force, ito, 48. So, gawin natin, mass 1 is, ito yung mass 1 natin, M1, ito yung M2. So, mass 1 ay 4 over total mass 4 plus 8, that is 12. Then, times net force natin ay 48. So, that is equal to 4 divided by 12. That's times 48. Diretso na natin. 4 divided by 12. 0.33 times 48. That is equal to 16 Newton. Ang tension ay force din. Okay, bukod pa yan sa applied force, normal force, frictional force, then the gravitational force, meron din tinatawag na tension. Ang tension ay nakukuha lang natin dun sa wire, kapag merong wire. So, ang tension force natin ay may unit na Newton din, kasi force yan. So, 16 Newton. Okay, that is the tension and the acceleration. Okay? Now, let's have the second example na meron tayo dito. Let's have this. Meron tayong pulley. Yan, then, ito yung dalawang object. So, ang tendency, gagalaw yan sila. Pero, sino nga ba yung bababa? Sino yung aangat? So, ito ay 5 kilograms, ito ay 20 kilograms. Alamin muna natin yung weight nila. Okay, this is just the mass. Mass. Okay, sabihin natin ito yung mass 1, ito yung mass 2. Ngayon, alamin natin yung weight. Sabi ko, may formula to get the weight. The formula to get the weight is W equals mg. Kasi aalamin natin yung weight nila para malaman natin sino ba yung gagalaw ng, sino yung aangat sa kanila, sino yung bababa. Kasi may pulley tayo eh. So ito ay 20 kilograms, ito ay 5 kilograms. Ano ang weight ng 5 kilograms? This is not the weight already. It is just the mass. So to get the weight, computin lang natin. Hindi natin lagay. Weight 1 na lang natin. So mass 1 is 5 times yung G, itong G. G is equal to 9.8. So times 9.8 lang natin to. Then the weight 1 would be equal to 5 times 9.8, 49. The unit of the weight is Newton also, because weight is gravitational force. Okay? Ano yan? N din ang unit niya, Newton din, kasi force din naman ang weight. Next, yung weight 2 naman natin. So, M pa rin, pero ito na yung M natin, 20, no? 20 times 9.8 ulit. Para makuha yung pangalawang weight. So, weight 2, or the second weight, 20 times 9.8. That is equal to 196. So, ang weight nito ay 196. Then, ang weight naman nito is 49. So, kung mapapansin nyo, mas mabigat yung pangalawang object. So, kung mas mabigat to, ang tendency, itong 20 kilograms, babagsak siyang pa ganyan. Then, yung 5 kilograms, aangat siya dun sa pulley. So, pag ganun yung direction natin. So, ngayon, kailangan natin malaman yung acceleration and the tension. Para makuha ang acceleration, the proper way to get the acceleration is this. Kailangan natin ng analysis dito. Ang formula to get the acceleration is to get the net force. Net force na tinutukoy dyan, system. Sa buong system. Okay, ang force na tinutukoy natin dyan, itong weight. 1 and 2. Pero hindi mo sila ipag-a-add. Kapag kinukuha ang net force sa pulley, pinagma-minus natin sila. Okay?
minus mo lang yung mas malaki, minus yung sa mababang weight. Then divided by the total mass. So gawin natin, ang net force yung dalawang weight, pero ipagma-minus natin sila. Okay, kasi ito, 20 kilograms, babagsak siya, ito 5 kilograms, aangat siya. So, tuloy-tuloy sana yung pagbaba ng 20 kilograms, pero may pumipigil sa kanyang 5 kilograms. Yung pagpigil na yun, ipagma-minus natin sila. So, 196. Unahin natin mas malaking number lagi. 196 minus yung pangalawang, yung isang weight pa, which is 49. All over, yung total mass natin, ito yon yung mass, 5 tsaka yung 20. So, 5 plus 20 is 25. So, i-minus lang natin to. 196 minus 49 is 147 divided by 25 is 5.88. It is already the acceleration. So, acceleration is equal to 5.88 meter per second squared. Lagyan natin dito. So we already have the acceleration. Let's now proceed with getting the tension. Kapag may pulley, ang ginagawa sa tension class, kailangan muna natin makuha yung force na meron dito sa 20 kilograms and force na meron dito sa 5 kilograms. Gamit ang formula na F. Ito, gamit tong formula na to, F is equal to MA. Okay, yung force na yun, iba pa yun sa weight. Okay, meron pa tayong makukuha ang force na meron sa 20 kilograms para mag-accelerate siya ng 5.88. Then ano yung force na meron naman sa 5 kilograms para mag-accelerate siya ng 5.88 meter per second squared. So to get the force na meron dito sa 20 kilograms, gawin lang natin. Unang force, so F is equal to MA. So yung M natin dito, ito yung gagamitin natin, 20 kilograms. 20 times yung A natin, yan yung nakuha natin kanina, 5.88. Then multiply lang natin para makuha yung force na meron dito sa 20 kilograms. 20 times 5.88 is 117.6 Newton. So yung force na meron dito sa 20 kilograms ay 117.6 Newton. Then, yung kabila naman, another, ito yung una pa lang, F1 na lang lagyan natin, F2, yung M natin, ito naman, 5. Kaya na 20 ginamit, ngayon yung M natin ay 5, then acceleration parehas pa rin, 5.88. So, ngayon, multiply lang natin yan to get the second force acted upon this object. 5 times 5.88 is equal to 29.4 Newton. So the second force nito ay, itong force naman ay 29.4 Newton. Now to get the tension, pipili ka lang ng isa dito. It's either yung F1 ba o yung F2. Para makuha mo yan, yung pili ka lang sa dalawang object, then kunin mo yung force nila. Yung force, halimbawa na ito, ng object na to, yung 20 kilograms, ang force niya ay 117.6. So that, kung M2 pala ito, dapat ito pa yung F2 natin. Ito yung F1. Okay, kasi ito yung M1 natin. So pinagpalit ko lang yung name nila. So kung ito yung gagamitin mo to get the tension force, ang gagawin mo lang, i-analyze mo lang kung yung object ba na ito ay bumababa o umaangat. Since sabi natin kanina, yung system, mas mabigat tong 20 kilograms, may weight siya na 196, bababa siya. Kapag pababa yung object, yung movement ng object, gumagalaw siya pababa, ibig sabihin, ipagma-minus mo. Sino ipagma-minus mo? Yung dalawang force na meron sa kanya. Ano ba yung force na meron sa kanya? Yung unang force, yung kanina, weight. Then yung isa niyang force, yung nakuha natin dito, ito 117.6. Since yung 20 kilograms ay bumababa, ipagma-minus natin yung dalawang force. So, i-minus natin yung mas malaking force muna, yung 196. Minus yung ito, 117.6.
So inuulit ko, kapag bababa yung object, ima-minus mo. Pag umaangat yung object, ipagpa-plus mo yung dalawang force na meron sa kanya. So tension is equal to 196 minus 117.6, that is equal to 78.4 newtons. So ito yung sagot natin sa tension, 78.4. Ang tension na tinutukoy yung meron dito sa wire na to. So yung tension natin dyan, 78.4 newton. Ngayon, kung gusto mong gamitin naman tong object nito, parehas lang dapat maging sagot. Kung di man parehas, dapat almost the same. So check lang natin kung parehas ba magiging sagot. Kung try natin gamitin tong object na to, kunin natin dalawang force na meron sa kanya. Yung unang force na meron sa kanya, yung weight niya. Ang weight nito ay 49. Then yung isa niya pang force na nakuha natin F, 29.4. So, since yung object na to, kung ito ay mas mabigat, ito mas magaan, aangat yung object. Kasi dadalhin siya ng 20 kilograms paangat, habang si 20 kilograms bumababa. So, pag umaangat, sabi ko, ipag-add nyo. So, ipag-add lang natin. So, another solution lang to. Tatry lang natin kung parehas magiging sagot. So, meron tayong unang force, 49 plus yung pangalawang force niya, ito, 29.4. So, ipag-add lang natin yan. That is equal to 49 plus 29.4 is 78.4 newton. Parehas lang yan dito na magiging sagot. So, that's how you get the tension. Pwede kang mamili ng object kung ito yung gusto mo pagbasihan. Pero dapat mo malaman kung yung object ba na to ay bumababa o umaangat. Depende sa magiging weight nila. Okay? That's how you deal with this example. So, let's have another example. What about this example? So, ito halos parehas lang dito ng isa. Ang problema lang dito, ang kaibahan lang niya, meron siyang angle. Okay? Pag merong angle, para makuha mo yung weight, ang gagamitin mong formula is mg sin theta. So, dadagdagan mo lang ng ganito, ng sin theta. Yung theta, yung angle na to. This is the angle, or the theta. So, ito yung gagamitin mong formula to get the weight of the following objects. So, tignan muna natin yung weight nila para malaman natin sino mas mabigat at sino yung bababa, sino yung tataas. So, let's start with this object. Sabihin natin ito yung mass 1, ito yung mass 2 natin. So, kailangan natin malaman sino mas mabigat. Gawin natin, weight 1 is equal to, yung m natin, 25. The gravitational acceleration is 9.8. Sin, kopya, then yung theta is 50. Weight 1 is equal to 25 times 9.8 times sin 50. That is equal to 187.68 Newton. So, yun yung weight 1 natin. Yung weight 2 natin, ito naman, ngayon. So, m natin, 10 times 9.8. Then, ito, sin 30 degrees. So, weight 2, multiply lang natin, 10 times 9.8 times sin 30 is equal to 49. Sakto. Newton. So, meron tayong weight 1 and weight 2. So, alamin pa natin yung force naman. Pero para makuha yung force, kailangan mo natin ng acceleration. So, to get the acceleration, ganito ulit ang formula natin. Acceleration is equal to net force divided by yung total mass. Yung net force natin, ipagma-minus natin ulit. Okay? To get the net force, ipagma-minus natin ulit yung dalawang weight na meron tayo. So, gawin natin 187 minus 68 Newton. Ay, 187.68 Newton minus 49 Newton rather. Divided by total mass. Total natin yung dalawang mass, 10 plus 25. Okay, yung 10 plus 25 natin ay equal sa 35. Then, calculate natin. 187.68 minus 49
That is equal to 138.68 divided by, diretso ko na, divided by 35. That is equal to 3.96. So this is the acceleration. Lagay ko dito, 3.96 meter per second squared. So, we may now get the tension. Sa tension natin, sabi ko nga sa inyo, pwede kayo mamili ng isang object lang. Okay? So, kung gusto natin ito, sige, gamitin natin to. Pwede rin namang ito. Okay? So, gamitin natin itong 25 kilograms. Kailangan makuha natin tension. Pero bago makuha yung tension, kailangan makuha natin dalawang force na meron siya. Meron tayong una. Yung weight nito ay 187. Yan yung una niyang force. Then, meron pang isang force. Kunin natin yung F. To get the F, gamitin natin yung formula ulit. F is equal to ma. So, since itong m na to, ito yun, yung 25. Yan yung unang object natin. So, force is equal to 25. Then, times the acceleration that we got a while ago, which is 3.96. That is equal to, multiply lang, 25 times 3.96. So, pag minultiply natin, 25 times 3.96, that is equal to 99. So, meron tayong 99, pinag-times na natin yung m tsaka a. So, that is equal to that is equal to 99. So, that is the force na meron tayo dito sa object na to. F is equal to 99. Of course, the unit is Newton. So, ngayon, meron tayong dalawang force. Yung F natin, 99 newtons. Then, yung weight natin dito para sa object na to is 187.68. So, yung dalawang force na meron sa object na to. Anong gagawin natin sa kanila? Are we going to subtract them or add them? So, para malaman natin, i-analyze natin yung system. Kung ito ay may weight na 187.68, tapos ang weight naman nito ay 49 lang. Ang tendency, itong 25 kilograms, bababa siyang ganun. Then, itong 10 kilograms, aangat siyang ganun. So, sabi ko, kapag bumababa yung object natin, magma-minus tayo. So, minus tayo dyan. Then, pag yung object naman natin tumataas, magpa-plus tayo. Okay? So, since ito ay bumababa, ipagma-minus natin. So, i-minus lang natin to. Tension is equal to, yung weight muna kasi mas malaki itong 187 kumpara sa 99. So, 187.68 minus natin si 99. Okay? That is equal to 187.68 minus 99 is equal to 88.68. So, Newton yan. So, the tension na hinahanap natin dito sa wire na to, yan yung wire, yan yung tension na tinutukoy sa wire. That is equal to 88.68. So, kung gusto niyo naman gamitin tong object na to, dapat parehas yan sa magiging sagot dito. Or, kung di man parehas, meron lang small difference in decimal. So, try natin, kung 10 kilograms, meron tayong weight niyan, 49. Kung natin yung force na meron sa kanya. So, yung force na meron sa kanya, yung mass niya, 10 kilograms, times yung ito lang yung formula na gagamitin to get the force. Acceleration, yung nakuha natin, 3.96. So, 10 times 3.96 is equal to 39.6 Newton. So, meron tayong dalawang force, 39.6, tsaka tong 49. So, are we going to add them or subtract them? Depende sa object. Ito bang object na to ay bumababa or umaakyat? So, kung ito ay mas mabigat, kumpara dito, ang tendency si 10 kilograms, aangat siya ng pag-ganon. So, paangat siya. So, pag paangat, ibig sabihin magpa-plus tayo. Pag add natin yung 49 tsaka 39.6. So, add ko lang. Kahit sino mauna kasi addition naman yan. So, gawin natin 39.6 plus 49 is equal to 88.6 Newton. So, ito, parehas lang siya ng lumabas sa sagot. So, 88.6, 88.6. Ito may 8 lang. So, small difference lang naman yun. So, that's how you deal with this kind of problem. Kapag may angle, gagamit tayo ng formula na ganito.
Okay? Next, I have this last problem. Ito naman tayo. So, ganun pa rin yan. Kailangan natin kunin yung weight na meron sa system. So, weight nito, then weight nito. But dito, meron tayong gagawin. Yung object na to, itong object na 15 kilograms, nakalapag siya sa surface. So, pag kinuha natin yung weight na yan, yung weight ay may direction na downwards. Since may surface na ganito, meron siyang normal force na ilalabas na equal dun sa weight nito. So, ibig sabihin, pag merong weight dito, then may normal force na gagaling dito sa surface na tumutulak sa object pataas, equal yun, automatically magiging 0 yun. Kasi pag-minus natin sila. Ipag-add natin yung force dito, tsaka force dito. Basta automatic, pag nakalapag yung object sa surface, then perpendicular, diretso yan. Ibig sabihin, mawawala na yung weight nito. Magiging 0 na. Okay, kasi meron siyang normal force na inilalabas. Okay? So, ang kukuha na natin ng weight ay ito. So, ito, babaliwalain na muna natin to. So, kung natin yung weight nito, so ito yung magiging, sabi natin mass 1, ito yung mass 2. Pero ito, wala na tong weight kasi na nakalapag siya sa surface. Pag ito yung naman, wala namang surface dito, nakahang siya. So, meron tong weight. Ano yung weight na tumutulak sa kanya pababa? So, W is equal to mg. Hindi tayo gagamit ng sin theta kasi wala namang angle dito sa system. So, WMG lang equals, mass natin 25 times 9.8. So, 25 times 9.8 is equal to 245 newtons. That is the weight. So, yun na yung pinaka weight ng system natin kasi ito ay 0. The weight or the force na meron dito is 0. So, wala siyang weight kasi nga na-cancel na ng normal force. So, to get the acceleration, kung natin yung acceleration, net force is equal to total mass. Yan lagi ang formula to get the acceleration. Net force, nagma-minus tayo ng weight. So, since isa lang yung weight natin, wala tayong ma-minus. 245 lang yung nandiyan. Kung meron man ma-minus, 0 yun. Minus 0. Kasi 0 na yung nandito. Divided by total mass, 25 plus 15. Ganun pa rin. 25 plus 15. Yung weight lang ang nawala dito pero yung mass nandun pa rin. So, divided by 40. So, 245 divided by 40 is equal to 6.13. 6.13 meter per second squared. So, kung natin tension, so meron tayong 6.13 as the acceleration. To get the tension, pili ulit tayo ng object, kung ito ba or ito. So, para mahanap natin, kung natin itong, ito, gamitin natin itong object na to. So, may weight na tayo, kailangan natin ng force niya. Ano yung force na meron sa object na to? The formula is FMA ulit. So, kung natin FMA, mass natin ay 25. Acceleration is 6.13. So, the formula is that, then we multiply them. 25 times 6.13 is equal to 153.25 newtons. So, meron tayong dalawang force na meron sa object na to. The first one is the weight and the second one is the force. So, ano ba nangyayari sa object na to is that going downward or upward. So, kung ito ay 15 kilograms, may weight na 0. So, 0 lang naman yung weight. 0 yung force na meron dito. Kasi nga may normal at weight, makakancel yung normal kasi nakalapag sa surface. Ito naman, yung 25 kilograms, bababa siya kasi mas mabigat siya eh. Okay, so ito, si 15 kilograms, papunta siya doon. Then ito naman, si 25 kilograms, pa baba. So, pag pababa, pa downward, again, magpa-plus, ay magma-minus tayo. Okay, pag paangat, magpa-plus tayo. So, i-minus lang natin, yung para makuha yung tension. So, meron tayong 245 na force, saka 153.
i-minus natin si 240, si 153 kay 245. Okay, minus natin. That is equal to 91.75 newtons. So that's how you get the tension for this object. So pwede mo rin gamitin to, pero ito kasi wala tong weight. Okay, wala tayong weight na nakuha dyan kasi nga na-cancel ang normal force. So ang meron tayo dito ay force. So yun lang yung pinaka-force na meron siya. FMA lang din yan. So multiply lang natin. Wala tayong ima-minus, wala tayong ipa-plus. Kung ano lang yung sagot dito, yun na yung magiging yun na rin ang tension niya. So M natin dito ay 15 times the acceleration 6.13. The answer would be 91. Yun. Pagka pinag-multiply natin to, the answer would be 91 point, ulit, 15 times 6.13. 95. So ito yung magiging sagot natin. That is almost the same with this tension. Nagkaiba lang sila ng decimal kasi dito net nag-round off tayo. Dapat talaga yung 6.125. Yun talaga yung lumabas sa calculator. Pero ni-round off ko into 2 decimal places. Kaya tendency, tataas din yung decimal niya compared to this. Pero almost the same. Hindi na ako nag-minus or nag-plus dito kasi wala naman tayo iba plus or minus. Kasi nga, pag nakalapag dito sa surface, wala siyang force. At rest lang yan. So, that's how you deal with Pulley problems in Newton's law of motion, especially with the law of acceleration. That's how you get the acceleration and the tension. Then kung mapapansin nyo, may value dito, the mu. That is a friction. So, we just assume na bawat problem ay walang friction. Kaya, free lang silang nakakagalaw. Walang pumipigil dito. Okay? So, wala naman tong masyadong ibig sabihin. Basta frictionless ang ibig sabihin niya. So, I hope that you learned something from this video. Comment kayo sa comment section kung meron kayong gustong itanong regarding the video. Thank you.